Malaking tulong umano ang unti-unting paghahakot ng mga basura sa bahagi ng dump site sa Bunuan Gusat, Dagupan City ayon sa ilang residente. Ani ng ilang residenteng malapit sa dump site, mainam umano ang tuloy-tuloy na pagtanggal ng mga basura malapit sa kanilang lugar upang tuluyan na itong mawala at maging mas ligtas pa para sa mga bata at matatanda. Yung paghahakot nila para mabawasan yung basura dyan, bunton na po kasi yun. Halos kuwan na. Halos paabot na nga rito sa buti na lang naghahakot sila. Nabawasan kahit konti. Kung tutuusin, nabawasan na umano ang bundok na mga basura sa lugar kung ikukumpara noon. Ayon din sa ilang nagnenegosyo ng shed, mainam rin itong hakbang upang mas dumami pa ang bibisita sa Tondaligan Beach dahil mas maaliwalas na ang kanilang madadatnan. Okay naman yung paghahakot nila, naka-segregate naman. Makakatulong naman po sa amin. Para mas magandang, mas dumamay pa yung mga turistang pumunta dito. Sa ngayon, patuloy ang paghahakot ng mga basura sa dump site at patuloy na nasa ilalim ng monitoring ng lokal na pamahalaan. Umaasa rin ang ilang residente na tuluyan na rin na maipapasara ang naturang dump site. Kasamang wala rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.